Good morning guys, it's me again, Peng Biahera. Ayan, kumusta kayong lahat dyan? Meron akong ituturo ulit sa inyo na talaga naman ay makakatulong para sa inyong pag-edit ng mga thumbnail, pwede pag-edit ng mga pictures ninyo. So guys, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe, Ping Biahera, and syempre i-bell nyo ko para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos upload. Ayan. So, without further ado, ituturo ko sa inyo kung paano matanggal ang background. How to remove background image. Ayan guys. So, let's get started na. Ayan guys, punta tayo sa Google Chrome. I-type natin remove background. Ayan. Pag lumabas siya, pwede rin i-type natin how to remove background. Basta Google Chrome, ay sa Google, i-type nyo lang yon. Yan, lalabas na siya guys. Remove background, pindutin natin yan. Ayan, hintayin lang natin. Ayan na, remove image background. May nakalagay dyan guys, upload image. I-click natin yan guys. And then, hanap tayo ng image natin na nakalagay sa album natin. Hanap tayo ng image na gusto natin maalis ang background. Ito guys, hindi mahirap gawin, madali lang. No need apps. No need apps para matanggal ang background. Pwede rin natin siya lagyan ng panibagong background kung gusto natin. Like for example, nasa beach tayo, gagawin natin yan mamaya. Ito muna ang tutorial natin. Ituturo ko sa inyo kung paano ma-remove ang background ng image natin. Antay-antayin lang natin guys, may napili na tayong picture, no? Na mawawala yung background. Maganda to guys, nasa Google lang, type nyo lang yon. Mabilis lang siya, hindi katulad ng mga apps na kailangan pa natin i-drawing yung image para lang mawala. Ayan. O diba guys, ang galing, ang bilis. So, meron dyan download. I-download natin guys. I-click nyo yung download. Ayan. Para diretso siya sa ating album. Sa phone album natin. Sa phone gallery. Ayan. Meron dyan, ma-check na siya. Ibig sabihin, tapos na siya ma-download. Ayan. Okay. Ngayon, i-check natin guys kung nandun na siya. So, punta tayo sa ating gallery, sa album ng ating phone. Check natin kung nandun na siya. Ayan. Punta tayo sa recent photos. Ayan. Nakikita nyo yan guys. Nandyan siya. So, i-open na natin at ipakita. O, diba guys? Mabilis lang siya. Pwede nyo siyang i-crop para matanggal yung sulat sa taas, sa baba. Ayan. Pwede nyo yan i-ano. So, diba? Mabilis lang siya matanggal. Hindi katulad ng ibang apps na i-install mo pa. Tapos, i-cut nyo pa yung mga gilid-gilid. Ayan, mabilis lang siya, malinaw na malinaw. At kung gusto natin siya lagyan ng panibagong background, like for example, nasa beach tayo, pwedeng-pwede yan guys. So, ituturo ko naman sa inyo kung paano malagyan ng bagong background. Ayan, pipili tayo ngayon ng background. Ayan guys, nasa Google pa rin tayo sa how to remove background. Lalagyan natin ng
bagong background ang ating picture, ang ating image kanina na tinanggalan natin ng background. Ayan. Hanapin natin yung image kanina. Tapos, lagyan natin ng bagong background. Ayan guys, pipili tayo dyan. Maraming pagpipilian dyan guys na mga background. Kunwari, yan. So, di ba? Bagay na bagay. Hahanap tayo ng background guys na babagay dyan sa outfit natin. Di ba? Hindi naman pwedeng nasa diskuhan tayo, di ba? So, yung outfit natin ay naka-short lang tayo. So, maghanap tayo ng babagay. Katulad nito guys. Ayan, may napili ako, nasa beach tayo. O, di ba? Ang ganda. Pwedeng-pwede na siya pang rampa sa beach. Kunwari, nasa beach tayo. Ayan. Meron akong tinanggalan dyan na background. Ayan. Napili ko yan guys. Maganda siya kasi bagay din sa outfit natin. Yan. Tamang-tama. Yan. Ayan guys yung mga napili nating mga mga sample background yan. Pero guys, maraming pagpipilian dyan ng mga background guys. Kayo na bahala kung alin ang gusto ninyo. O diba guys? Maraming salamat guys sa inyong pag-watch ng aking video at sana may natutunan kayo sa aking munting tutorial sa inyo. Ayan. Shout out ulit natin ang aking mga channel members na si Nid Sumig, Glenn Ortega, Mace Kun Hong Kong, Rol Parim, Joy Buenavista, YDG Che, Annalisa Nismal, Kusina ni Patoyo, and Hensa Vlogs. Ayan sila po yung mga current channel members ko. Syempre, shout out ko rin si Modra Bells, si Che Akad, B. Palaboy, Jen Waray, and Karen Bencolado. Shout out sa inyo guys. Ayan guys. Sana nakatulong ako sa inyo pag-share nitong tutorial sa inyo. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Ayan, sana sa mga bago dyan na kung paano mag-remove ng background sa kanilang mga pictures, ayan na guys, madali lang siya gawin, hindi na kailangan pang ikat ang mga gilid ng mga pictures. Palakpakan ulit natin sarili natin. Ayan. Thank you guys for watching guys. Sa mga bago dyan, don't forget to like and subscribe my channel, Ping Biahera, and of course paki-ring the bell na rin ako. Thank you for watching guys.